Di mas mitibiyag na ito nga trabahador. Nimal. Electric pan pa eh. Boss, nga ito mga electric pan. Udot. Uta ka. Yan, sakpay baon na. Oh, doon Andres. Ni. Nya mo to electric pan mo. Pati electric pan babaakay. Parehas mo lang baak. Nagadulakit dito eh. Masasao mo na yan. O, mati malpas mo. Ay na. Namimay ito na bagal. Tapo dito ti aramid. Sao ka nga sao. Natangkinan man ata tinimpla mo. Sa bali tinakatang mo. Expired. Nagparta nga tumangkay. Hmm? Imbis nga makatipidak, mapagastos ng matapampamayam. Mapagastos ng ibagbagam. Pasalamat ka. Tsaka pinag-arat yung libur ka. Nadalibur ka. Lalalo ka nga papagastusan. Sarding mo kidiatan. Nagsweldo kan. Tadati pa pananta. Tagitama tiket ko kanyam. Tsaka pinanalpas si trabaho. Pasasaldong na kaon. Kasta ti amaw. Abay pa pananta. Basta, sumurot ka. Importante ataw. Huh? Siguro. Isahod ko nga ay. Duwa nga half day lang ti na trabaho ma. I-holding mo din tadaga na trabaho ng bigat. Pabalyin ka lang ngayon. Mali na tiket mo nga balay. Mabalin siguro 5 milay. Dakil mga di 5 milin, Andres. Oh no! Ni, insaktong pa eh. Mangangot ko eh. Yaong mo na nay. Ha? Kagatultima kaon. Yeah, boy. Makadominggong ay karo ata. Tatala man ti makaid ko makasi kadakkel ti kwartang bahak. Mabari nga pang birasataw. Talagbirahosan. Oo, kisti sabam. Pinatalaw da ka lang ordi balay yun. Beer house pa ilatar at panunot mo. Alam pa natin, beer house, animal. Ang takit din. Barbaring makasapol ka ti kaparag pag mo di beer house. Ha? Nagsisiksi babae dyan. May tikin-tikinding da. Sasala-salaga siya. Naman nga sursurwan ti kasta nga banbanag. Madim kahit di matay. Takot si papa naman ha. Bit nga raw, like lang yung motor. Sige, pertaka, Mr. Lonely Baak. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night. Punay nagnataw. When the night is lonely. Oh, Dan! Alay mga di kalugong ko kina di sweater ko. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night. Akin may ito di. Di ba kakataki? Itagaya mo. Nagputot. Titirit na pa. Partakam! Kantakang kanta. Naglasing ka rin ta boses mo. Sumalak to di ko the singing bee. Ay! Tan! Kasi ka nakakalugong sa matay. Hello! Hello! Okay, sama. Hello! Hello! Hoy! Panyakuhan ta dito, hoy. Ay, Kortam. Abay! Ito, basta. Madiyo! Itid mong maday. Pagkiwaring ka dito. Oh no! Madimi bagang irik mo pa yata, hoy. Ha? Hangko nga Eric ata. Ay, kwarta kitday. Yawawan mo manay. Ano mong ngamin niya? Ay, kaiso na pang beer house ko ato, eh. Nyaon unaim. Beer house no tumulaw. Dua, para masaya. Ay, napartakam na eh. Nagpudot. Bawa ito na eh. Siya natin mang tide.
Ha? Kaya umot pera ko, nalamot na maamin eh. Oh no! Punay ka mo tunay. Kaya mo kami tumulong, siya mami mang tay. Nagreklamo ka pa lang, kaysa i-beer house mo. Di may mayat lang din makatulong kan ah. Sa bagay Ang tanga Ruday. Dumdamamot ang pidagdag mo. Awan nga Ruday, anak, ti dagdag ko, kinala mamamin din. Tsaka nagano sa katao. Nanos ka gaya, mapwede ka mang tay. Yung taman lang eh. Nakapudpudot, kumisita ka na eh. Tatay mo nang isitay, tagaruday. Huwag ka ba? Ang sama tao. Ha? Da, dyan eh. Awan. Ang gawin dun. Ata ka manin ah. Sika nagkusit ka. Siya namang tid Nagtig sa akong pakas-pakas dito. Oh no! Kumusta ni baby manang? Nalaing mat tayo. Wan nalaingan kuya ta aji agas na in continuous da daji RC Flora na pang 5 days. Kasi yung tae niya medyo basa, kaya pa-continuous lang yung nireseta sa kanya. Or sa Flora. Tapos yung iba niyang gamot, paubos na lang. Ano sabi ni Doktor? Yung rarak po daw niya sa likod, konti na lang. Basta yung gamot na binili sa kanya. Continuous siya. Oo, paubos na lang. Tapos aji gatas ng dalawang kasdi pa iti ginatang mi. Tapos numalpas mi aji nga duwa nga lata. Sukatan nan Mabalin ton. sukatanan. Mabalin sukatanan ta. Naikat aji amin plema aji unig ti kuana. Kasi sabi niya, ginto daw yung gas. Mahal daw yung Mahal talaga gatas. yun. Kaya Amatin sabi ko, ano mo, pa, Dok, maganda. Kulang ng 7 pesos, 1,000. Saan naman kami kukuha ng ganun kalaking pera? Ilang days lang yun. Oo. Kaya sabi niya, Ala pang 5 days yun. 3 days lang. Tapos palang 1K. Kulang 1K. 7 pesos lang para 1,000. Tapos iba pa yung gamot niya na. Oo. Yung pang 5 araw niya. Pero mayroon siya yung pampausap. Meron siyang Bumili kwan. ako. Binigyan siya, bumili siya. Dapat lang kasi dapat may ganyan talaga yung bata. Kasi yung rarik niya kasi hindi pa Nebulizer? natanggal. Maganda kasi yun. Tanong mga bangaran nga ko ah. No malibulay sir iso na, makaangas nga na siya atay ubing, tamay kataji plema jay barukong na. Ilang Makaluwag gaji pinagahangas na. may met ni sangit na pa'y katama yung rest. May ilang Ayan ay ginatan. Salbo. Tapos ito yung, oo, para stock na yun. Para daw kwan. Pero ito yung Ersaflora na isang box kasi 5 days, twice a day. Salbutamol. Ano ito yung nagamit ko sa baby? Naghinamay Kasi sa dati 45. Ti may isa nga kasta. 450 yung isang ganito. 45 may isa? Ilang weeks niyang ganito? Yung sinabi. Ano lang, 5 5 days araw lang lang yan. 5 days lang dapat. Ubus, dire-diretso to. Oo, diretso. Dapat maubos niya yan, hindi siya ay nagpapalya. Hindi dapat agpalpalya iso Isang na. bukas na lang yan, mamayang gabi tapos bukas. Ilang beses ko sa araw? 2. Twice. Tapos na siya, nakaginawa na. Mabisi na yung mga gamot na. Mapalitan ko may gatas na, nadi gatas na tinangin na launay, madimi kaya. Nadagsan wala. Nadagsan aji Gusto mo gatas nagawin ko na. dati. Ersaflora. Nadagsan. Yung may matatata, masukatan niya di gatas ng. Yung medyo mura. Ay kaya ti bulsami. Yung baby ko, laktong. Yung sa kanya pinano, di ba, pagkatapos daw ng ng lata, i-invest na dyan na. Basta din. Sa Kasi bagay, yun na parehas yung lang din naman murang ako. gatas Oh, na sabi niya. halos pantay lang naman sila. Oo. Pahiyang-hiyang na. Pero pag gabi, hindi na siya Hindi na siya Hindi iyak. na. Tawa na siya ng tama. Pero yung rarak niya, meron pa rin. Konti. meron pa rin. Kaya kailangan namin makuha yung gamot niya para matanggal. Naman niya, ito oh. Meron lang kasi pag 0.3 naman siya. Hala no, ag-brand out pa dito kanyami. Nagbayag pa. Vitamins. Hindi kasi problema. Huwag Ag-brand out, tapos sabutin tirabii, kakaasi ate ubing. hindi mo madimot iwar, madimot makatang na. Padupay. Kas lakadata ni nagpudot taon nagtibalay da.
Aw mo pagsingawan ti ano, tay ko ti pudot. Gado nga agas na ito. Doon yan sa kanila. Oh, hanggang kanila. Sink. Mineral. Yung sa ano yan, sikmura to. Uzi. Makam. Atayin inuman na, nakadado. Nagkadungor agas na eh. Oh. Nakaububing na pay lang. Ti agas na ubingin. Nagaduni, nadurdor ti aga sa tubingan kay inuman. Ano madi mo pa inuman, siyempre ko amo. Di mo pumigsa. Yung pumigsa, ano madi mo pa inuman. Di mi mat kahit agsublid jay. Di mi mat kahit agsublid jay ospitalin ta nangina. Di bali nga gagas kami, wag lang kuha. Mansanilya. Ay, yupin ko karon din pang hospital oray mo din na kayo makaawat kay katungtong. Huwag na tayong babalik dito ha. Hindi na. Hindi na kami babalik. Ayaw na namin bumalik dun. Sino matimayat nga agas. Nadagsan Nagriga lang di mi kaya nagriga biyag. Agsakit. Dilaunay kay. Di bali nga wan peram, basta wan nagsaksakit. Hadya ti kuha na pintas. Ay, Grace. Tidbong. hindi na. Yung sakit sa pinakin mo. Oh, anang na maraki ni baby. Maraming salamat po. Salamat po kay Baak at saka kay Andres sa binigay po nilang tulong sa amin. Sobrang malaking tulong po sa amin yung naibigay po nila sa amin. Maraming salamat po. Alam ko yun, basta makita lang namin gumaling yung bata. Kuno nga. Bil ah. Yung day yung parang tema. Okay, sana kung may plema ng Sa mananting niya kasi. Hindi na. Bakit? Hindi na. sige po. Nag-bill up. Na panalamin yung bata. Thank you. Salamat po ng marami. Magaling na si baby, ano? Magaling na. Magaling ngayon. Level ko na yan eh. Ano? Sige po. Na po kami. Sigaran mo na Siyempre, salamat. Marami pong salamat sa inyo sa binigay niyo pong tulong sa amin. Diyos na po ang bahalang magsapit po sa inyo. Okay. Thank you po. Maraming salamat. Sige po, baby. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Bak, naglagsakak si ka. May gayam ti kwa, rik na no makatulong kaya. Tuwin Uri mamartik ta. Oh. At least sumuta tumulaw. Dagita man di kay kanyam. Sige, aginong trata ka rin ta tumulong kan tumulaan. Parta ka makapagsikat na naka-jacket sa maday. Pantara mo. At ito motor mo kami mga pugak-pugak. Mababaak mo natin motor mo. Kulay niya. Uy.